ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming
maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ng asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling Huh? Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Shit!
Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Chino! Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Rocky's
Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatuloy. nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hassan. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito may hopya, baboy. Opya. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lang magtitikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas galit. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan.
kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow, yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapaalala. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang Korea to.
Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport! Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief? Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito.
Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit, gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa'yo. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang
Kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita.
Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Bakit po ganon? Ilang beses ko na pong na-encounter na pinagtawanan po ako dahil ang porma ko po ay pormang probinsyana. Una sa lahat, ano po bang ibig sabihin ng pormang probinsyana na parang natatawa ang lahat? Nakaka-hurt na po. Para tuloy gusto ko na pong i-avail yung mga consulting pagdating sa image. Tama po bang i-avail ko po ito? Or wag na lang kasi it's a waste of time. Ayan. Well, kung depende kung may budget ka. Correct! Message mo si Nicole. Lalayo ka pa ba? Okay, ganito lang yan. Kung ako i-message mo, huwag kang magulat kung mga isasuggest ko sa'yo para talagang confirmed na probinsyana ka na. Kasi ako mahilig ako magsuot ng mga malalaking bulaklak. Yung sa'yo, ikaw gubat, ganyan. Alam mo, there's nothing wrong with improving yourself. Yes, 'Di ba? Kung tinatanong mo sa amin, alam mo nasa sa'yo yan eh. Naiinis ka ba? Nagagalit ka ba kasi pinapansin yung forma mo? Is it causing you insecurity? Ito yung dahilan kung bakit nananahimik yung aso sa inyo, sinipa mo kasi mainit ang ulo mo? Ito ba yung dahilan kung bakit feeling mo ito yung nagpapapangit sa'yo, hindi ka na naliligawan, hindi ka na, alam mo gano'n. At saka yung higit sa lahat, yung sinasabi mong ikaw ay pinagtatawanan, di ba? Una sa lahat, sa mga ganyang klase mga eksena, tanungin din natin yung sarili natin, saan ba din tayo may kulang, di ba? Hindi tayo laging turo ng turo, kasi kayo, kasi kayo, kasi ikaw naman, masyado kang ganito. Tingin-tingin din sa sarili. Correct. Baka naman hindi yung baka may iba silang pinagtatawanan kasi ba sinasabing pormahan ng probinsyano. May mga tao kasi hindi ka naman talaga pinagtatawanan. Yung parang sinasabi sa'yo, uy friend, ayusin mo naman. So parang kung minsan feeling natin pinagtatawanan tayo. Yung gusto lang nila na kumbaga maayos mo rin din yung ma-up mo rin yung game mo when it comes to fashion, di ba? Totoo, di ba? Although ngayon, sa totoo lang, kanya-kanya ng fashion There was a time before, di ba, Jegs, nung mga panahon natin na nauso na lahat naka-Doc Martens. Lahat nakasuot ng Ay, hindi ko Birks. inabot yan. Ay, hindi. Ako inabot ko, pero hindi ako makabili. Oo nga! There was a time kasi talaga na parang lahat naka-DMs, lahat nakasuot ng Gap. Basta Gap yung, tsaka Tapos, Giordano, yan. Tapos pag naka-Levi's ka, yung mga company B dati yan, na pantalon. mga ganon, di ba? There was a time na noon, nung I think 90s, ganyan, na pare-parehas yung time na nauso yung hip-hop, na yung brief na kalabas, di ba? Tapos yung pantalon nasa ilalim na ng puwet. There was a time na ganyan. Meron ding type ng emo, na lahat ng ang iitim, fingernails, naka-black polish, di ba? There was a time like that. So that was before, na parang lahat pare-parehas ng itsura. Ngayon kasi sobrang diverse na. Ano ibig sabihin ng diverse? Iba-iba! Correct. Wala kang pake kung gusto ko ng ganitong klaseng forma. Di ba? So hindi ka nila dapat pagtawanan. Pero at some point, dapat mag-evolve din tayo sa Pero paligid totoo natin. din. Correct. Adjust din. Yun nga yung tanong ko, Jigs, is this causing you insecurity? Galit? Yamot? Ngit-ngit? Na tuwing may nagsasabi sa'yo, nagngingit-ngit ka sa galit, napupuno ng inis yung puso mo. Kapag ganun, medyo adjust din. Baka meron mga kailangang palitan, baguhin, ganon. Kasi may mga tao kasi na kuminsan napapabayaan nila yung sarili nila. Totoo Parang din. they don't care kung anong susuotin nila. So siguro baka people mean well naman para sa'yo. Correct. Na i-up mo yung game mo when it comes to fashion na parang kumbaga alagaan mo rin din yung sarili mo. Tama. Pero kung halimbawa, ikaw ay very
confident. Very okay lang sa'yo. Wala akong pakialam sa itsura ng outfit ko. Basta ang mahalaga ay iba yung definition mo ng confidence. Dead man doon sa mga nagko-comment. Pero para mag-message ka naman sa amin, ibig sabihin, affected ka na sa mga comments. At saka nag-iisip ka ng hanap ka ng consultant, Image consultant, di ba? Meron tinatawag na baka naman meron po nakatutok dito sa amin. Baka naman dyan, di ba? Ang gusto ko talagang malaman yung interesting siya eh. Dati, hindi naman uso kahit ano na lang, di ba pwede isuot. Ngayon, may tinatawag na parang consulting in terms of color. So, itong mga experts na ito, mga image consultants na ito, sila yung makakapagsabi kung ano yung color that best suits you. Ano yung color na nagpapaputi sa'yo, color na nagpapaitim, color na mas nagpapaganda, nagpapapogi. May mga ganon. So, merong mga halimbawa, dati nabasa ko na parang halimbawa, kung yung stripe na horizontal, pampalaki daw yan. So, hindi ka pwede magsuot. Pag malaki ka, hindi ka pwede magsuot ng ganon. So, kailangan vertical, naman, nakakapayat. Ayan, parang may mga ganon. May mga ganon. Ngayon, wala ko nakikita kung may budget ka, go! Go, magpa-consult ka. Kung ito'y magdadagdag ng self-confidence, magiging dahilan kung bakit hindi ka bubulok ng maaga. Di go! Kaya ako na-amaze ako nung kinausap natin si Paulo. Sino si Paulo? Si Paulo Baltazar. Si Paulo Baltazar. Ang napakagaling na stylist at gumagawa ng mga wedding gowns. Sabi niya kung titingnan mo yung kulay, parang pareho lang naman. Pero sabi niya, ito yung suit sa inyo. Correct, may ganon. Character. Sabi ko, parang Pare-pares naman red. Tama. Pare-pares naman red to. Paano it suits or may ganon eh. Tapos depende pa yun sa kung anong trip mo. For example, dati meron din ako nakausap. Alam niya kasi na gusto ko maputi ako. Yung parang gusto ko light colored ako. Pero parang ang pinapagawa kong damit is gold. Tapos sabi ko sa kanya, baka naman pwede mo kong gawa ng gold. Sabi niya, hindi dapat itong gold na gusto mo. Dapat sa'yo is champagne gold. Kasi itong may pa-champagne pa, gold nga lang yung gusto ko. Spell champagne. Isang color lang, alam namin, gold lang. Totoo. Malay ko ba siya sa champagne na yan, diba? At saka baka ipa-spell mo pa sa akin yung champagne. Gold na lang, diba? So sinabi niya, itong particular na gold na to na gusto mo, kung gusto mong pumuti ka or mag-stand out yung kaputihan, hindi ito yung gold na yan. So dapat sa'yo yung champagne gold. Parang ganon. Yun yung piliin natin, wag yung gold na striking. Ang gold lang na dapat na striking is Mayet de la Rosa Fine Jewelry na by the way, Jegs ay nasa Franchise Expo din. This coming weekend, April 24, 25, and 26 sa SMX Convention Center. Mayet de la Rosa Fine Jewelry is now open for franchising! Kaya alam nyo na, ha? So yan yung gold na matingkad na gusto natin. So babalik tayo dun sa kabisya natin. Ang image consultants, yung makakapagsabi sa'yo niyan. Yung mga experts ba? Kung ano yung bagay. Ganon. Ayan. Sa akin kasi kung ano lang pasuot ng mahila. asawa ko. Yan. Yun na yun. Kung minsan diba? galing sampayan pa. Correct. ano lang tawag doon eh. Pagpag lang, okay na to. Mag-straight din naman yan. Gusto't mayaman. Yung asawa ko lang pakialam sa outfit eh. Kaya nga kapag halimbawa magsusuot yan ng pantalon, let's say, kaming mga mag-iina, ang tanong talaga namin sa isa't isa is, may lakad ba tayo? Nagpantalon si daddy. Kasi may mga taong ganun eh. Sobrang comfy nila with just wearing shorts, walking shorts, pambahay shorts. Hindi match yung print to print yan minsan asawa ko eh. Naka-print na bulaklakin sa ang shorts. Tapos imamatch na ng mga bulaklakin din na ibang kulay. Ganun. Pero confident siya doon. Wala siyang pake. Pero isang beses nga, parang nalaglag ata yung pantalon niya na maluwang. Oo. Kita yung brief niya. Yung magkasama tayo Correct tayo. Nalaglag yung niya, yung pantalon niya sobrang luwag. Alam mo yun? Kala mo naman yung brief hindi bacon. So, pero, okay lang siya. Yes, May mga tao kasing ganun. Pero may mga taong katulad nito na nag-message na, mukhang may pake. Ayan, oo. And I don't think wala kang pake. I think may pake ka para magsabi ka, magtanong kung dapat na ba akong mag-push through with image consultancy, blah, blah, eklavu, ganon. Kasi may mga tao nga, in fact, na they wanted to be different eh. Sinasadya nila eh. Totoo para din. Rare sila eh. Correct. O baka naman gusto mo ganun ka. Or pwede mo siyang tingnan sa ganun na POV. Na okay, fine, pare-pares kayo ng suot. Ako, probinsyana look. Na hindi ko maintindihan masyado yung probinsyana look. Ang naisip ko kasi pag siguro probinsyana, parang manang yung datingan. ako nga naisip ko manananggal eh. Nakahating katawa.
mahabang palda. Yung parang old school type. Yung old school. Diba? Classic. Mga gano'n, very, very classic. May nakakimono pa ba? Mga gano'n. Siguro. Tapos, or baka kaya sila nagko-comment kasi hindi siya pang office attire. Siguro parang, din. like, binanggit kanina ni Nicole, yung kulay, hindi match sa complexion mo. Correct, may mga ganon. Eh. Meron kasi talagang parang may mga taong gumaganda sila o pumupogi sila lalo basta tama yung suot nila. 'Di ba? Mga ganon. Si Kim Chino na lang, laging naka-black, 'di ba? Correct, kahit napakainit sa concert, 'di ba? Laging naka-suit 'yun. Ganyan, 'di ba? Kasi alam niya na nakita niya na doon siya comfy at doon siya bagay. Doon siya kumikinang. Correct. 'Di ba? So, hanapin mo kung saan ka kikinang para naman maging confident ka na sa iyong skin, maging confident ka na sa iyong yung ganun ba? Tsaka walang mali sa pag nag-try. Kung minsan, try din natin yung mga pinapansin sa atin. Correct. Subukan lang din natin. Correct, Malay totoo. natin, di ba? Totoo Magulat yan. sila isang araw, di ba? Parang Naka-crop top ka na. Wow! Kasi sometimes, may mga nakikita yung mga nasa labas na hindi mo nakikita. 'Di ba? Nakikita nila na maganda ka. Siguro one time nakita nila nagsuot ka ng miniskirt na mahaba pala yung legs mo. Bagay sa'yo. O di naman kaya sila nagko-comment kasi nakita nila ang lakas mo magsuot ng ganitong damit pero hindi naman babagay sa'yo. Nagmumukha ka mas maliit, nagmumukha ka mas, 'di ba yung mga ganon. Hindi tayo, kami ni Diego hindi kami experts sa mga ganyan, pero there are experts pagdating sa ganyan. Correct. So magtatanong sa eksperto kung gusto mo talaga. Di wow, in fact, sa totoo lang ako titingnan ko sa ibang POV. Taray, iba naman problema sa gasolina. Ikaw ang problema mo kung image consultancy, di ba? Yung fashion statement mo. Correct, di ba? May budget para dyan. Well, ako naniniwala ako yung mga fashion statement natin kung paano tayo manamit is nadidevelop din siya based on our behavior. Totoo Sa'yo, din may naman. nagturo ba sa isang Nicoliana Wala. na magsuot ka ng mga malalaking bulaklak? Wala. Na lang siya talaga. Parang it just came out naturally. Diba? Over the year, kasi personality mo yan eh. Correct. Kung paano ka manamit, personality mo yan. Siguro yung mga stylist na lang, ma-enhance na lang nila. True. Pero out from kung anong personality mo. Natandaan ko there was a time nung pandemic na nauso yan eh. Ewan ko kung nauso o baka ako lang. Kasi para baka iba mundo mo baka na parang may mga stylist na pupunta sila sa closet mo. Tapos titingnan nila kung ano yung mga dapat na i-declutter na. I-declutter mo na kasi hindi talaga ito babagay sa iyo. Hindi ikaw to. Ay, malamang hindi nga pala ako to kasi hindi ako nagde-declutter. So may ganun ha. So mag-search ka na lang. Alam mo, ang maganda sa mundo natin ngayon, everything is searchable. Pag meron kang kailangan, search mo lang, nandyan na. Correct. Diba? Hindi katulad dati kailangan i-refer pa sa ganito. Sino ba yung sa string kilala mo, modistang kilala mo, ganon. Basta at some point, we have to evolve. Yes! Yun lang din yun. Alam mo, ang kagandahan dun sa pag-message mo, ibig sabihin, you want to evolve. Yes. Ibig sabihin, affected ka with the comments of other people. So, ibig sabihin, there's a part of you that wants to improve. Very good! Tama! Ay naku mga kabisyo, kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was brought to you. Yon. Anong araw ngayon? Ngayon ay Tuesday. So And tayo we are ay live sa YouTube. Ayan, diba? naka-live tayo sa YouTube. Ayan, hello sa mga nanonood dyan sa YouTube. Ayan, hello po sa inyo. Damihan po natin ang mga nanonood sa YouTube. Kasi nandyan po ang income. Para pag may income, masaya yung boss namin. Makatulong po kayo sa pamilya namin. Pag masaya yung boss namin, bababahagian din kami. Ayan, Ganon. tama. Ayan. Shout out po sa inyo. Salamat. Ayan. At saka syempre, pwede nyo nang ipakalat na na manood kayo dito sa YouTube kasi live tayo. Correct. Ayan. Kung may gusto naman na panoorin tayo at any given time, at any point in time, i-download nyo na po ang Love Radio app. Ayan na, si Alexander nag-swimming na sa YouTube. Ay, grabe si Alexander, nasa YouTube na. Kakaiba din. Ang daming time. May bitbit siyang inflatable pool. Wala kayo sa TikTok tsaka sa Facebook Live. Teka, swimming ako papuntang YouTube. Set up ko lang yung inflatables ko din. Ang dami mong time, alam mo, in a way, maiinggit ka din sa mga taong, nagko-comment ng ganyan, day in, day out, kasi ang dami nilang oras. Ayan, so may mga nag-comment. Ilaw sa tambalang kumikinang present. Ayan, si Romel Junicio. Ayan, thank you. Ayan. Hanggang dito ba naman, Alexander?
Sabi nung peanut strawberry. Oo, so sabi ni Manny Joy, Lala Love, buti na lang nakita ko na dito po kayo YT Live. Yes! Oh, regular na tong gagawin natin Correct. sa YT. Every tuwing kailan? Tuesday and Thursday. Ayan. Oh. Hanggang dito ba naman nag-swimming? Correct. Sana daw, may message si Earl PS from Tatabanya, Hungary. Sana pwedeng i-share yung lamig dito papunta dyan sa Pinas. So, ang init dito. Grabe, Hindi pa nga yata eh. Hindi pa, wala Hindi pa. Paumpisa pa lang tayo. Hindi pa nag-declare na ba ng tag-init? Hindi pa yata. Or officially summer? Parang wala alam ko, pa eh. April pa lang tayo Oo ewan. Hindi ko alam. Basta mainit na po. Oo. So tingin ko basta kalagitnaan ng medyo end of April going to May, yan yung medyo maano talaga na init. So ingat, ito na yun. tayo. Baka hindi mo alam. So, pa end of April na tayo. Ang bilis, di ba? Oo nga, 26 na pala sa Sunday. Oo. Ang bilis, di Kaya ba? pala mainit. Kaya mainit na. Ayan. Inggit lang sila, Alexander, sabi ni Jake. Oo nga. Oo, inggit kami kasi ang dami niyang time. Lagi siya nagsiswimming, diba? Ang init pa Isipin naman. mo, kami dito, kailangan pa namin i-schedule bago mag-swimming. Oo. Ikaw, hindi ka lagi, namin kahit na schedule na, hindi nga hindi pang matuloy-tuloy. matuloy-tuloy, diba? Puro lang, sa chat lang lahat ng plano. Oo. Tapos nagpi-PM yan si Alexander. Alam mo na, Diego, ang sarap-sarap mag-swimming dito sa Butuan. Parang nangiinggit. Tapos pare-parehas naman yung picture. Ayan. Ayan. Sige na. Sige. Exit na muna kami. Maraming salamat. Kasi magsiswimming pa si Alexander. Oo. Present po from Dubai, mabuhay po si Ming February Vlog. Ayan. Thank you. Salamat. O siya, exit na. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan, wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Darna! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Darna! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako!
Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax.
Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kang... pupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tukwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Na mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Gabigani! Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak yan? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking ngalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palamanding langka. Ang turon sa amin ay may palamanding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Salamin. Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa OORADIO. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito ganito, di ba? Sabi ng prod.
Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung ano mo, kapares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa Oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo, Kabisyo! Mga yes friend! nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane.
Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Dito lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang, dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Kaway, Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo pa.
Pakakasalan ko po. Pakakasalan mo po yung anak niyo kahit sa ating bahay. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw? Sa container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, buhos malas. Sasagat ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Yan. Okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga, oh! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na, okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. More. Sige. Sige, Ganyan. sige. Todo mo na Todo yan. Sige. na Okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. performance level, okay. Alam mo, And then- Mara, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Hey! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Lee, 32 years old, at manager sa isang call center company sa Ortigas. Hindi ko akalain na darating din pala yung araw na ako naman ang susulat din sa inyo. Sa loob kasi ng maraming taon, tahimik lang akong nakikinig. Pero ngayon, may kwento akong gustong ilabas. At baka din sakaling sa pamamagitan ninyo, ay matauhan ako. Nagsimula po ang lahat noong October 2024. Nagpalipas oras ako sa isang dating app. Dito ko nakita si Johnny. Chinito, may napakagandang ngiti at mukhang mabait. Picture pa lang may kung anong hatak na. Ang plot twist, magka-opisina pala kami. Agent ng ibang team. Nag-alangan ako nung una na iswipe siya dahil may common friends kami sa office. Pero dahil sa ngiti niya at dala na rin ng curiosity, nag-take ako ng risk. Swinipe ko siya. Swinipe din niya ako. Pabalik. Nagka-swipean na. Hindi natin to inabot, no? Hindi ko to na-experience Ay, talaga. Ay, naku, kung inabot natin lang, ewan ko lang ngayon. May sakit na ako ngayon. Malamang. Naaalala ko yung isa kong kaibigan, kwento ko lang. Isa kong kaibigan, sobrang landi talaga nun. As in super duper. Tapos natawa ko sa, pares ka na sinabi, ito naman yung eksena niya. Okay, sobrang landi niya pero hindi siya talaga maganda. Hindi siya maganda, alam niya yon. Tsaka kita naman. Kita
Kita naman. Tapos sabi niyo talaga sa akin. Kaya ka napapahamak eh. Hindi! Masyado ka real talk eh. Kasi siya din mismo nagsabi. Sabi niya, one time, alam talaga ni Lord ang ginagawa niya. Sabi ko, wow, bakit mo naman sinabi niyan? Sabi niya, kasi di ba ang landi-landi ko, tapos para na akong pokpok sa kalandian. Isipin mo na lang kung maganda ako, edi may sakit na ako ngayon. Sira ulo din eh. Pero yung ibig sabihin, ang landi-landian niya, wala masyado napupuntahan. Anyways, ang chismoso mo, Diego! Ewan ko sa'yo. Nag-chismis ka ng friends! Ikaw, Nicole. Anyway, balik tayo. So, nagka-swipean na. Si Lee na swinipe si Johnny. Nung una, simpleng kumustahan lang. Pero habang tumatagal, umaabot na ng 4 na oras ang usapan. Walang pilitan, walang awkwardness, parang ang dali-dali lang ng lahat. Ang gaan ng pakiramdam ko tuwing kausap ko siya. Yung isip ko, payapa. Yung puso ko, masaya. Sa office, nagpapanggap kaming hindi magkakilala. Walang pansinan para walang makahalata. May mundo kaming kami lang ang nakakaalam at sa mundong yon, nahulog ako. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Basta isang araw, mahal ko na siya. 1 taon at 6 na buwan kaming magkausap. 1 taon at 6 na buwan akong umasa. Kasi sa tuwing napupunta ang usapan sa relasyon, lagi niyang sinasabi na hindi pa siya ready. Marami pa raw siyang gagawin sa buhay, gaya ng asikasuhin ang pamilya niya sa Bicol na responsibilidad niya. Bilang isang taong marunong maghintay, naniwala naman ako. Tinanggap ko. Sinabi ko sa sarili ko na darating din kami doon. Isang araw, gumuho ang lahat. Nalaman ko na nagpapaligaw siya. Ha? Si Johnny nagpapaligaw? Okay. Nung una, parang wala lang. Twist. Okay. Pinilit kong maging okay. Pinilit kong isipin na wala akong karapatang masaktan. Pero habang tumatagal, parang may kung anong pumipiga sa puso ko. Yung tipong hindi na ako makahinga na maayos. Yung tipong gusto kong sumigaw pero wala akong boses. Kaya kinausap ko siya. Sabi ko, akala ko hindi pa siya ready. Tinanong ko siya kung bakit hindi ako. Masakit yung mga tanong ko pero mas masakit pala yung sagot. Magkaiba daw kasi kami ng estado sa buhay. At although espesyal ako sa kanya, hindi raw ako yung gusto niyang makasama. Alam niyo yung pakiramdam na parang pinuri ka pero tinanggihan ka pa rin. Ouch. Yung parang ang taas ng tingin niya sa'yo pero hindi sapat yun para piliin ka. Doon ako tuluyang nadurog. Pinilit ko namang intindihin pero kahit anong gawin ko, ang sakit pa rin. Sobrang sakit. Pagkatapos ng usapan namin, sinabi ko na lalayo na ako. Hindi ako pumasok sa trabaho. Umiyak lang ako ng umiyak. Kahit pagod na ako, tuloy pa rin ang luha. Para bang walang katapusan. Tambalang kumikinang paano po ba mag-move on? Paano ba unti-unting tatanggalin yung nararamdaman mo sa isang taong hindi ka naman pinili? Paano ko tatanggapin na kahit anong ibigay ko, hindi pa rin ako ang gusto? Ang hirap kasi habang siya masaya na sa iba, ako umiiyak pa din. Naaalala siya sa mga simpleng bagay. Ay, gusto ko na makalaya sa ganitong pakiramdam. Nakakapagod na. Parang araw-araw akong nakikipaglaban sa sarili ko. Sinasabi ng utak ko na tama na pero yung puso ko ayaw sumunod. Miss ko nang tumawa ng totoo. Yung hindi pilit. Yung hindi tinatakpan, yung sakit. Umaasa ako na tulad ng dati habang nakikinig ako sa inyo ay unti-unting gagaan ang pakiramdam ko. Sana yung susunod na sulat ko hindi na puno ng sakit kundi puno na ng aral. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko
ang inyong kumikinang na tagapakinig, Lee. Dito na naman sa gitna ng dilim, hinahanap ang tinig mo sa hangin. Hi. Mga alaala. Unrequited love. Yan. Yung Ang sakit ikaw lang, nun. ikaw lang pala. Tsaka, ang nakakalurkay dito yung 1 year and 6 months. Oo. Ang tagal-tagal na landi-landian, di ba? Yung feelings na na-invest. Correct, 'di ba? Yung oras na Oo, ginugol, grabe. yung na-imagine ko yung sa office, yung meron kayong sariling bubble or sariling Oo. mundo na hindi nyo pinapakita sa iba. Yung pag Correct. ganong klaseng bonding moment, tas ang ending ay wala. Mm. Well, of course, hindi naman madali talaga yan. Pero yun po talaga yung katotohanan eh. Hindi naman po lahat na nakakalandian natin, na nakaka-swipe left, right, up, up, down, down, ay makakatuluyan natin. Tama. Ganon talaga. It's part of it. Kasi nga, sa totoong buhay nga, di ba, nagpipretend tayo kahit magkarelasyon na. Eh, dun pa sa, paano pa sa online? Kaya nga. Di ba, hindi magka-opisina eh. Grabe. Magka-opisina sila pero hindi, pero, tsaka, alam mo, Lee, in fairness naman to Johnny, hindi ko na maintindihan kung anong gender ninyo. Basta anyways, in fairness naman to Johnny, ilang beses siya nagsabing hindi pa siya ready. Baka ayaw mo lang pakinggan yung part na hindi siya ready sa'yo. Oo. Baka ikaw sa mind mo na parang iba yung pagka-interpret mo na. Correct. Wait ka lang dyan. Correct. Pero siya naman, saying yun na Hindi ikaw. talaga. Oo, hindi ikaw. Parang he's trying to be gentle lang. Correct, Ayaw diba? kanyang masaktan. Gentle lang. Kasi natin alam kung man o woman. Oo. Kasi biglang nagpaligaw na dyan, naguluhan kami, O diba? baka nagkamali lang yung sulat ng writer na nanligaw. Baka, nanligaw ng iba. Mhm. Diba? So, yun yung eksena talaga dito, Lee eh. Kaya nga minsan, ito yung tanong eh, sino bang may kasalanan? Yung umasa o yung nagpaasa? Aray. Sakit! Buti na lang, tapos na kami dyan. Ayan, Pero alam oo. niyo, mga problema namin ngayon, mas mahirap eh. Hindi, pare-parehas na mahirap. Ang problema namin ngayon, paano itatawid yung gas, Yan. allowance na, Tama. naubos na yung pang isang linggo. Correct. Na dapat pang isang buwan, di ba? Pero in fairness, may rollback, so okay naman, Ayan, di ba? Kaya nagpapasalamat kami sa mga bumibisita na may alay. Kahit Correct! paano, nakakatipid yung mga pamilya namin napapakain namin. Ayan, di ba? Kahapon, no? Ang sarap ng papansit na bigay sa atin ng mga friends natin from Goldmine Rice. Salamat. Goldmine Rice, maraming salamat for always supporting the Events of Love Radio. And let's support their booth sa Franchise Expo happening on April 24, 25, and 26 Makita-kita tayo dyan, ha? SMX Convention Oo. Center. Yan. Ay, balik tayo kay Lee. Well, moving on is never easy. Tama. Iba-iba naman din talaga pati tayo ng timeline. Correct. May mga iba dyan na mabilis, may iba na matagal, ganyan. Pero, ang malinaw dito, Lee, kung ikukumpara mo dun sa ibang mga taong walang closure, yung sa'yo may closure. Kung titingnan mo na lang, at least nalaman mo, hindi talaga ikaw yung pinili, hindi talaga ikaw yung gusto. Maaring walang mali sa'yo. It's just that, hindi, wala talaga mali sa'yo. It's just that, hindi lang ikaw talaga yung tipo niya. Ganun lang talaga yun. Sometimes kasi we must know how to read between the lines eh. Yan na nga. Diba? Hindi, ang hirap kasi, aminin na natin, Jegs, pag type niya natin yung isang tao, Oo. lahat ng mga ginagawa niya may meaning. Correct. Yan yan. Diba? Ang tawag dyan sa psychology, emotional hijack. Eh. Ayan. Diba? Ay, hinawakan niyo yung kamay ko. Crush niya ako. Diba? O kaya, hanggang... Binigyan ka na nga ng papel eh. Oh, binigyan ako ng papel. I'm sure hindi niya lang masabi yung feelings, kaya blanco. O kaya, na-wrong send siya sa akin ng letter J. Ang gusto talaga niya, heart. Ganon. Na-wrong send lang siya ng letter J. Pagka kasi type mong isang tao, lahat ng bagay may meaning. Kaya siguro, kahit gustuhin niya man to read between the lines, hindi niya carry. Especially sa utak ng isang babae. Ayan. Totoo yan. 'Di ba? Ang favorite editorial cartoon na lagi kong kinikwento noon pa man na hanggang ngayon na 22 years on radio, lagi ko siyang kinikwento. Yung isipin mo sa newspaper ko siya na nakita na editorial cartoon na noon pa man, 'di ba? Na parang difference kung paano mag-isip ang lalaki at babae. So dun sa editorial cartoon na 'yon, nasa sila kotse on their first date. Babae nakaupo sa passenger seat, lalaki nakaupo sa driver's seat. So si babae sobrang daming thought bubbles. Nagustuhan niya kaya yung outfit ko? Ano kaya ang tingin niya dun sa pabango ko? Nabanguhan kaya siya? Saan kaya kami kakain? Kakain kaya ako na marami o pabebe lang
lang yung kakainin ko. Pagkatapos ba nitong first date na ito, may second date. Yan. Pag nag-second date ba, may third. Oh. Pag fifth date ba, makikilala ko na yung parents niya. Pag nakilala kaya yung parents niya, matatypan kaya ako. Pag finally, nagustuhan nila kaya ako, kailan kaya kami i-engage? Ayan. Pag na-engage kami, ilang years bago ikasal. Pag kinasal kami, ilan lang kaya magiging anak namin? Alam mo, ang dami nang umandar sa utak ni babae. yung sa lalaki, Sa lalaki. Nicole, Doon sa anyari? isa lang ang thought bubble na lalaki. Saan ako magpa-park? Alam mo, yung editorial cartoon na yan, sobra yung tatak sa utak ko talagang. Ang dami ko nakalimutan in life, pero yan hindi ko talaga makalimutan because it's a perfect picture of how different we think and feel. Magkaiba tayo. Ang layo na ng inabot ng babae. Si kuya, nandun lang siya sa parking. Diba? So kung halimbawa kasi, pag-type mo rin kasi talaga yung tao, nandun ka na sa ano kaya. Kaya yung sinasabi mong emotional hijack, hindi ka na logical Hindi mag-isip. na logical, Wala na. Doon ako sa lahat ng gawin niya, kasi like niya ako. Kahit Ganon. na actually yung red flag nakikita, parang nag-a-alarm yung logic mo, yung prefrontal cortex mo, sinasapawan niya. Nagiging pink! Hindi yan red flag, pink yan! Hindi totoo! Kaya nga diba minsan may kakilala tayong mga kaibigan o kaya o tayo din minsan. Nasasabihan tayo na, alam mo bakit attracted ka dyan? Red flag naman. Diba nakikita na ibang tao pero dahil ikaw nga ay nandyan ka sa sitwasyon na ang nakikita mo lang sa kanya ay flowers, kisses, chocolate and everything nice. Hindi mo na nakita na nagsisend naman siya ng signal na hindi ka naman niya gusto. Correct, oo. Ilang beses niyang sinabing hindi siya ready. 'Di ba? Pero yun. Kaya kung meron mang at least alam mo, feeling ko kaya pwede nating matanggap ang isang bagay. Mas madali ang pagtanggap sa isang bagay pag meron tayong accountability. Yes. Or feeling natin may ambag tayo ba't nangyari. So ang ambag mo dito is sinabihan ka naman pero hindi ka nakinig. Saka meron ka dapat meron kang trigger na pag hindi na. Naalala ko dati yung isang nagpadala din dito sa Borna, yung sa coffee shop na tumambay. Tapos inutangan siya. So nung naramdaman niya block na. Correct. Naramdaman niya kaagad na parang papunta na ito sa kaya lang pala ako friend kasi para ako i-scam. Blinak na agad. Grabe din yung investment ng feelings niya doon Pero hanga ako doon kay Ate Girl kasi biglang nakita niya. Nung sinabing mangungutang ng 20K ba yun? 20K, agad block. Diba? Lipat ng coffee shop. Next. Next coffee shop na tatambayan na merong makikilala. And speaking of next, that's the next thing to do. Goodbye and then next. Move on na. Hindi nga lang natin alam kung kailan kasi iba-iba po tayo ng timeline pagdating sa moving on. But definitely, tapos na yung chapter na yan. Correct. And hindi ibig sabihin na wala nang ibang mga chapters. Tama. 'Di ba? Kasi nga habang hindi pa happy, ibig sabihin hindi pa ending. Yes. 'Di ba? So, magkakaroon ulit ng kulay ang iyong love life. Next time, mas wais. Ika nga, Lee, laging sinasabi to ng mga OGs na charge to experience. Correct! 'Di ba? Ganun talaga. Pampatibay naman 'yan. Tama. Pampatatag, pampatapang, ganyan. Tsaka, pampatalino. Huwag ka maglala, hahabol ka pa, may bingo pa, 32 ka pa rin naman Apakabata yung friend ko nga 78, hindi pa nawawalan ng pag-asa. Tama. Sabi niya talaga sa akin isang araw Nicole, kailan ko mahanap ang the one? 78 na yon. Laban lang. Laban lang. Ito pa rin ba tambalang kumikinang? Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. So, Lee, ayan, kumbaga ano lang yan part ng growing up. Ganun lang talaga. Tsaka minsan alam mo kaya nakakadagdag dito yung mga sama ng loob. Kasi nga hindi ikaw yung pinili. Yan. So dahil hindi ikaw yung pinili, may feeling ka na may pagkumpara na. Tsaka may feeling ka na may kulang sa'yo. Wala namang taong perpekto. Pero talagang maaring hindi naman talaga, wag mo isipin lagi na may mali sa'yo, may kulang sa'yo, ang dami mong wala na meron siya. Hindi. Sadyang talagang hindi lang kayo nag-fit. Ganun lang talaga yun. Tama. May mga namimit lang tayo para landi-landiin, to pass the time. May mga iba, they go through our lives as lessons. Yung iba as, ganun talaga. Tsaka siguro doon kay Johnny, baka
pinoproject niya yung other character eh. Kasi online kayo nag-uusap eh. Pwede din. 'Di ba? Tsaka yun, 'di ba, may parang So ikaw naman seryoso ka talaga na all out ka na. Oo. Eto talaga, this is me. So nung nakita niya 'di ba? Parang ganun. hindi niya Hindi, nakikita tsaka, sarili. alam mo, you also gain the friend. Kung halimbawa gusto mo siyang i-maintain sa life mo. Kaya lang kasi kung romantic na agad yung ano mo, gusto mo, yun lang talaga. Hindi talaga lahat ng gusto natin ay gusto tayo pabalik. Yun lang yun. Ganun lang kasimple yun. Tama. Oh. Ay, ganun talaga. So landi pa more. Sa iba. Sa iba. Oo. Hanap ng iba, 'di ba? Tapos medyo tingin-tingin, may red flag ba? Correct. Ganyan. Dapat siguro ito matuto ka na pag nakita mo na. Sign. Tsaka pag nagsasabi, tingnan mo. Tsaka kung ako yun, may inis ako eh. Nagsabi-sabi siya na hindi pa siya ready, so maya-malaman ko papaligaw. Ano yun? Parang tanga. Ano yun? Tumayo na naman yung isang Nicole Ayala na nasaktan dati. Oo. Parang tanga to. Diba? Ay, nako. Oh, well. O siya? O, yun nga pala, invite namin ng lahat, Hangover, ayan, every Thursday, Yes! 4 p.m. With your favorite artists at 4 p.m. Follow them on their socials. Hangover PH. At tuloy-tuloy pa rin po, Open from Tuesday to Sunday ang Star City! Yes! Tuesday to Friday, alas 2 po hanggang alas 10 Correct. yan. And Saturdays and Sundays sa 1 p.m. to 10 p.m. Yan. Mas maganda din po na i-check out nyo po yung Facebook page ng Star City kasi sometimes meron po dyang mga private function na close siya to the public. Yan. Kaya kung may balak po kayo, i-double check nyo lang po Follow yung nyo po yung page nila para updated. Yes, true lalo. O siya, Alright. kami po i-exit na muna. Sa lahat ng mga nanonood sa atin sa YouTube, thank you so Hello, much. salamat. Thank Ingat you. po kayo ha. Bye. Mainit po. Hydrate. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Sa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, boss, malas. Sasagat ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. And you're like, ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat? Hi! Guys, alam mo, lahatin mo na. Why? Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Check ka nga.
Next is... Okay. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay Muri. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand. Ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yan! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Di ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shania dyan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo, hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! In the rain. Pasok mo.
Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw, kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jero si songs, by the way. In fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Pinahalo, yung iba. Finish product. Yeah. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako.
Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Ah! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick.
Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baliktad! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa.
Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Bitikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Wala kay sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan.
Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. At makas, last goodbye. Or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung papalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun.
Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchinoimnida. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo.
At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman eh. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero ano, everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. O eto na nga. Ay, oo nga. So, pagka talaga mukhang mabait, wag mong iisipin na mabait. Yan ang sinasabi Di ko nga ini-expect na ganun Grabe, ang gulat ko talaga. Ay, wait lang, naka-ere na pala! Naka-ere na pala! Panira talaga yung trabaho sa chismisan eh. Istorbo ang trabaho sa chismisan. Nakaka-lurke. Ay, nako. O, pero kami po ay exit na. Alam nyo minsan na, alam mong chismisa sa opisina, sa community. Para sa akin minsan naman may nadadala itong kabutihan. Yes, eh. oo. Kasi diba? ina-analyze niyo yung mga bagay-bagay. Correct. Eh. At saka nagiging ano ba tawag doon? Yung bang mas marunong ka ng mag-decide. Oo, parang titimbangin mo na. Titimbangin mo. Oo, parang, kaya yes to chismisan mga kabisyo. Kasi matututo kang mag-analyze Parang correct. titimbangin mo sa, magbabase lang ba ako sa outfit niya para masabing totoo nga ang chismis na pokpokin siya? Tama. Or makikita ko yung kung paano niya tratuhin ng kanyang nanay na mabait naman siya. At diba? syempre, out from that chismis, dapat merong investigasyon na Yun! mangyayari. Bago, hindi ka sabi pwedeng... ni Gas Abilgas, hindi, nagsisinungaling ang ebidensya. Ayan, di ba? Sabi naman ni, sino yung matalino dati? Yung may si antena. Ernie Baron. Yung may antena. Yung may antena. Yung tumawa, alam na this, ka-age namin. Malamang, may gout ka na. Si Ernie Baron, knowledge is power. Tama. So kung halimbawa may chismis, mas maganda backed up by evidence. Yan. Ever since, pag ang Science 1, mga kabisyo, pag nag-start tayo mag-aral ng science, ang unang tinuturo ay scientific method. Correct. At sa scientific method na yan, bago ka nakarating sa conclusion, mag-gather ka muna ng evidence. Tama. Kung may time ka, Ayan, ha? Kung wala ka namang time na mag-gather ng evidence kasi napakaraming gagawin sa opisina, huwag mo nang atupagin yung chismis na yan. Kasi kung papatulan mo agad-agad ang chismis na Ay. wala kang ebidensya, talo ka dyan. Talo
ka, lugi ka. Correct. At mapapahiya ka dyan. Oo. Confront ka, galit-galit kayong pala. Hindi naman totoo, di ba? It's a prank. Correct. Wow, mali. Mapapahiya ka pa. Yun. No? So, Ayan. tingnan mo, ang ganda ng isip ng natin tungkol Oo. sa chismis, no? Oo. Tingnan mo, dahil chismis, ayaw natin tumigil. Maratonin na, susunod! Metro's #1 Love Radio. Basic!